Nasakyan mo yung Montero doon? Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito matapos maaresto sa ikinasang buy-bust operation ng PIDEA sa Barangay Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan noong Martes, July 28. Kinilala ang suspect na si alias Neil, 39 anyos at residente ng Barangay San Jose Norte, Agolo, Union. Narecover sa kanyang isang plastic ng sachet na naglalaman ng 3 gramo ng pinaghinalaang shabu na nagkakahalaga ng 20,400 pesos. Si alias Neil isang aktibong drug personality noong 2019 at 2 beses nang naaresto. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala patay naman ang isang 67 anyos na ginang sa barangay Kalitlitan, Umingan, Pangasinan. Ito'y matapos magtamaw ng sugat sa noo. Binato kasi siya sa ulo ng 64 anyos na senior citizen. Sa investigasyon, lumalabas na may alitan ang dalawa dahilan para mauwi sa krimen ang insidente. Habang siya po ay kumakain doon po sa loob ng bahay nila, ay bigla naman pong dumating itong si suspect na agad-agad na lang po niyang pinato itong matandang kumakain sa loob ng bahay po nila. Agad namang nadakip ng mga otoridad ang suspect na residente rin ng parehong barangay. Mahaharap siya sa kasong homicide. Paalala na rin po sa mga residente po dito sa bayan ng Umingan, at hindi lang po dito sa ating bayan, maging mainahon po tayo para maiwasan po natin yung mga ganyan insidente. Kung meron man po kung sa mga hindi kanais-nais, dapat magkaroon na rin po tayo ng tawag dito, self-control para maiwasan po natin yung mga ganitong insidente. Vanessa Bugtong, RNG News.